Hey guys, bali shoutout muna tayo, shoutout muna tayo dyan sa mga tropa nating sumuporta. Shoutout muna kay ALVIN, yan, classmate natin yan nung ng mga high school days yan, naging schoolmate natin yan. Shoutout sa Lods. Tapos shoutout din kay Jeffrey OMAGING, yan, idol ko yan sa ML. Tapos sa basketball yan, classmate ko yan nung grade 11 and 12, idol din yan, Lods. Pabuhat. Tapos shoutout din syempre sa girlfriend kong pinakamaganda sa lahat. Shoutout sa iyo, Rachel Anley. Love you. Game. Tutorial lang tayo mga Lods. So guys, gusto nyo ba ng gantong intro tulad ng ganto? Game na guys, tutorial na tayo. So hi guys, what's up? Bali po magtuturo po ako ngayon paano po gumawa ng intro sa YouTube or sa kahit na anong site po, sa kahit na anong platform. Tuturo ko po yung site na madali lang tapos very applicable sa isang video na pang intro. Bali po pupunta po tayo sa PANZOID. Search nyo lang po PANZOID. PANZOID. Kasi ito po makikita nyo nasa unahan. Click nyo na po yan. Ayan na po. Bali nandito na tayo sa main page ng PANZOID. Tapos click nyo na lang po itong clip maker. Tapos bali dito na lang kayo hanap sa baba. Kasi para mas mas madali dito tayo hanap sa baba. Kuyari ito. Pili ko to. Tayo lang natin siya mag-loading. Tapos pag nag-loading siya, ganyan. Tapos play natin kung gumagana to. So bali gumagana siya. Hingin ng motor sa amin, no. Bali hanapin natin yung dito. Yung dito sa box yan. Punta kayo sa may mga box. Yung parang cube. Tapos nakikita nyo itong pangalan na challenge. Ibayin na lang natin. Gawin nating mga sir. Yan, mga sir. Tapos sabay, check. Okay na. Tapos yung isa naman, yung isang touch naman. Yan, mga sir ulit dapat. Dat parehas lang. Yan. Madali lang naman siya. O, tapos try natin i-play. Tapos download natin. Dito natin siya i-download. Yan o. Dito sa arrow na to. Tapos start video render. Tapos yan. Balik accumulate siya ng siguro a couple of time. Tapos yun. Tamang patient na lang pa sa sa pagda-download. Tapos yun. Diretso na siya. Wait lang natin mga sir. So guys, ayun na, natapos na yung pagre-render natin ng video. Tapos click na lang natin yung download your video. Yes, ayun na, okay na yun. Nasa gallery na yun. Tignan natin. Oops. Ito na siya. So guys, ayun lang. Maraming salamat sa panonood ng video. Sana keep supporting pa din. Subscribe tapos like. Kung pwede, share nyo din para lumago yung channel natin. Tapos kapag may iba pa kayong mga request ng tutorial, comment down below po. Tapos yung link po ng video ilalagay ko po sa subscription po. Like, comment, and share po. Salamat. Happy watching.